Senator, ano lang po kaugnayan, meron na bang informasyon, sir, kung kailan pipili yung mga miyembro ng PDP laban ng bagong party president? Antayin na lang po natin na sa darating na Hulyo 17 ay dadalo po mismo si Pangulong Duterte sa National Assembly na pagpupulungan po ng mga PDP members diyan po sa Clark sa Pampanga. So pupunta po siya doon bilang party national chairman at ako naman po bilang national auditor po ng PDP ay sasama rin po ako. Salamat po. Thank you. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.